Okay, good morning everyone. Right now, I'll be presenting my screen. Welcome to our Thursday class. Good morning, Nueva. You see my screen now? Yes, sir. What can you see? Instructional decision in assessment. Okay, goes this way. Nakaisip lang ako ng bagong rules. Hindi na ako check ng attendance. So, pag hindi ka nagsalita sa klase, wala kang attendance. Okay? So, hindi pwedeng nakikinig lang. Okay. Starts. Okay. Last time we talked about the different characteristics of the 21st century assessment. So, it should be responsive, flexible, integrated, informative, multiple methods, communicated, technical sound, and systemic. This time, we will be talking about different instructional decisions that are engaged in dealing with assessment with our students. So we have decision making at different phases. May tatlo itong phase. Una, it's before you start teaching. Yung pangalawa is during teaching. At yung pangatlo is after a teaching segment. So before starting teaching, there are decisions to be made. And one of those ay yung nasa screen. Somebody explain that to me, please. Yeah, yung decision na yan, before starting teaching. Keep in mind, that's before you enter the classroom. Ano ang una mong ginagawang decision? It's written on the screen. Read and explain. Harry po. Harry. Before starting teaching, decisions to make, content to cover during, following day, week, month, grading period, and so on. So, pagdating po dito sa before na teaching, katulad po ng ginagawa ng mga profs namin, so gumagawa po before ng mag-start ng class, gumagawa po na sila ng mga modules and of course mga lesson plans po para mas maging maganda po yung flow nung pagtuturo bago magsimula yung po. Okay, thank you. Siyempre, that's good. Content muna ang unang iniisip natin. Siyempre, nakalinya ka muna sa kung anong i-load sa'yo ng subject. Pero hindi mo kasi decision kung anong i-load sa'yo ng subject. Decision niya ng program chair. Paglapag sa'yo ng subject, then, i-internalize mo na yung subject kung naturo ko na ba to, hindi ko pa naturo. Whether naturo mo, hindi pa, you need to go into the content. Kung hindi mo pa siya naaral, kailangan mo siyang aralin beforehand, before you start teaching. Because you need to understand the content. Tapos, aaralin mo kung paano ko kaya ito ipapakain sa aking mga estudyante. You start with the whole grading period or with the whole semester. Then, the prelim. Then, paano per week. Then, paano per day na magkikita kami. That's before teaching. Another one before teaching. Sir Callejo po. Callejo. Abilities of students, considering the cultural background, interest, and skills of students in planning the teaching activity. So, before po tayo magturo, kailangan po muna natin i-consider kung ano po ba yung cultural background po ng mga estudyante natin na tuturuan, tsaka po yung kanilang mga skills, para po malaman po natin kung ano ba yung method o strategies na angkop po sa kanila para matuto. Kasi pag minsan po yung mga ituturo po natin is parang conflict po dun sa paniniwala nila. So, kailangan importante po na malaman natin kung ano ba yung mga paniniwala nila para po makagawa tayo ng adjustment. Okay, thank you. Pakagaling. Yung interest at yung skills ng estudyante, depende sa field of specialization, o kaya kung senior high school yan, baka TVL yan, na meron silang linya na gusto nila, o kaya STEM, so kailangan mo siyang malaman. Makikita natin sa dulo ng slides ng before starting teaching, kung saan kinukuha yung mga information na yan. Pero napakadelikado ng cultural background. Halimbawa, nagturo ka sa China. Ang tuturuan mo yung mga Chinese. You need to understand their culture first.
baka may mga bagay na sinasabi ka na hindi pala angkop sa kanilang kultura. O kaya na-assign ka sa Mindanao. Mamaya ay may mga bagay na binibigay mong example na hindi tugma at labag sa kanilang paniniwala. So be very careful. Kailangan nating planuhin ang cultural background ng estudyante at ang interest ng skills bago magsimulang magturo. Next. Aparato, sir. Naparato. Materials appropriate to use with the student. Ayun nga, sir. Dapat before tayo magturo, kailangan meron tayong angkop na gamit. Example, sir, isa tulad sa aming course, yung sa pagluluto, sir. Hindi naman kami makapagluto kung wala kaming gamit. O kaya iba na may gamit, iba naman yung gamit, hindi naman sa pagluluto. Yun, sir. Okay. Nakikita ko na naman yung body ni Rebellion. Thank you. Siyempre, materials. Pwede ka ba magturo walang materials? Hindi, sir. Hindi po. Chok lang. Di ba materials ka pa rin? No? Imik lang. Pasok ka sa classroom. Imik lang. Wala kang kahit anong hawak. Pero sa ulado mo, subject matter. Pwede siguro 1 time, 2 time, pero huwag naman palagi. Not violate. Karapatan ng estudyante. Okay, next. No po. Sir Merlin. Ano ba sir? Ikaw na. Ikaw na kasi. Ikaw na. Madami pa yan. Okay, mag-alala. Okay, sino? Si kasi po, kanina po siya nag-ano ay naparami. Merlin, ikaw na. Kasi doon. Okay, thank you. So, learning activities that will engage both the teacher and student as the lesson is being taught. So, syempre, sir, kailangan po nagbibigayan po sa each other kung hindi lang po teacher yung turong-turo lang po. Kailangan yung student din po nagbibigay ng parang idea po ba o kung natutunan po. Yun lang, sir. Okay, thank you. Learning activities, of course, kaya nga siya learning. Hindi naman sa part ni teacher yung focus ng learning, nasa estudyante. So, kailangan yung activities pinaplano. Paano ko ba i-execute ang lesson na ito? Anong gagawin ko kayang activity? Yan. It should be properly planned. Next. Balister. Learning targets that teacher must achieve as a result of this. Diba, kaya nga po tayo, yung mga teacher na ginagawa lessons para yung nakaplano po para pagdating ng sa dulo yung ma-achieve po yung gusto niyang maituro para yung sa yung may iwan so nakaplano po. Okay. Pabalikan po natin. Malabo yung linya mo. Anyway, I get it. Learning targets is the objectives. Now, we need to set the objectives before starting. Of course, that's mathematics. Next. Meet ka na, Ran. Ayan. Who's with the next? Lilim ba bang tao dito? This decision goes with how to organize and arrange the students in class, like sitting arrangement, or how to arrange the lesson and activities. You arrange the students in consideration with the lessons and activities. You arrange students depende sa kung
paano sila i-group. So, those were the things that you are actually doing decision before you start. Ang mga information na pinagkukuha natin yan ay ang mga informal observation of students during class. Let's say, for example, naging estudyante ko rin kayo last SEM, so I can do that observation. So, meron akong information beforehand, kahit maging estudyante ko kayo ngayong semester, I have that kind of information. At the same time, I can have conversation with the students' previous teachers. Pwede nyo kausapin ang mga dating guro ng iyong mga estudyante, especially kung first time yung mahahawakan ng mga estudyante. Mahirap kung first year college ang hahawakan ninyo, nanggaling yan sa iba't ibang mga eskwelahan. Hindi nyo naman makakausap lahat ng previous teachers nila. So you can look at the scholastic aptitude test results. Tingnan mo kung anong mga past grades nila nung high school, anong grade meron sila sa entrance exam, flying with, pumasa ba sila with flying colors, o nakiusap lang ang magulang kaya nakapasok sa program. And the knowledge of students' personal family circumstances, it's very important. Kilala mo ang background ng estudyante para alam mo kung saan ba siya nakatira, nagbo-board ba siya, bakit siya nililate, anong trabaho ng magulang, bakit parang pagod na pagod siya pagdating niya ng klase, bakit parang hindi siya natulog. So those were the things that we need to know, especially when you are a class advisor. Okay, so during teaching, let's go with the next. Kapag nagtuturo ka na, ano ang mga decision na ating ginagawa? Merle. Okay, go Merle. Students learning on what and how the lesson is presented. Improvement needed to make the lesson work better. So, sir, para pong yung nabanggit din kanina, kailangan po mag-isip ng mga ways para po mas maging interesado yung mga estudyante. Lalo na po ngayon, nasa modern na po tayo, hindi po pwede yung puro sulat na lang din yung teacher. Hindi po pwedeng puro sulat na lang yung teacher. Kailangan po yung, depende din po yun sa mga materials na ginagamit ng teacher. Katulad na lang po ng mahilig po mag-example yung teacher. Mas madali po siyang naiintindihan ng estudyante. Okay. Thank you. Thank you, Marla. Yung students learning on what and how the lesson is presented, it talks about pedagogy, or the way or the art of teaching. Kasi during teaching, syempre, kahit gaano mo kahusay pinlano ang iyong pagpaplano, ang iyong lesson plan, pagdating yan sa klase, minsan hindi siya effective. Minsan kailangan mo na improvement to make the lesson work better. So, one teacher, a million strategy on how to do it. Kung hindi effective sa isang klase, ang ganitong gawin ng strategy, paglipat mo sa kabilang klase, baguhin mo strategy mo. And it is very good kung ang load mo bilang teacher ay isang subject lang, tapos meron kang, let's say, 8 section na hawak. Kasi, kung sa first mong delivery ng lesson, sa unang section, ay medyo nangangapa ka. Pagdating mo sa second, medyo okay na. Pagdating mo sa third, medyo planchado na. How much more pagdating mo sa ika-8 section, di ba? Your ways of pedagogy, your ways of teaching should be improved enough. Kaya nagkakaroon tayo ng tinatawag na mastery of the subject matter. Yung tipong kahit tulog ang teacher, kaya niyang ituro. Since paulit-ulit yung subject matter na itinuturo niya all through the course of time. And it is actually encouraged in the field of education. Mas mabuti na ganun, na pare-pareho lang ang tinuturo ng teacher over the years. Kaya nga lang, meron tayong mga circumstances na hindi maiiwasan. Let's say, for example, kulang tayo sa teacher, kailangan mo magturo ng mga bagay na hindi mo naman forte o hindi mo naman linya. And it also happens in SLSU. Minsan ay, kaysa mag-intay tayo ng teacher na darating, sige, ito na lang ang pagturuin natin. Minsan talagang salang-sala sa linya na tinapos mo. Gayun pa man, dahil teacher ka, kailangan mo mag-adjust sa kung anong ibibigay sa'yo na loading. Go with the next. Paalala po sa mga bagong pasok sa klase, hindi counted ang pagpasok as attendance. Kailangan nagsasalita. That's your attendance. Good morning po, sir. Yes. What feedback give each student about whether the student is learning? Readiness of the students to move to the next activity as planned in the sequence.
Yun nga po, sir. Dapat po, pagka magbibigay tayo ng feedback din sa student, halimbawa po about sa scores nila sa quiz or sa test, hindi na po dapat natagal ng mga isang buwan. Kumbaga po, halimbawa po kayang ibigay ng apat ay ibibigay po. Tapos dapat po, hindi po magdagdag ng mga activity. Dapat consider po niya yung time po na kayang gawin ng mga student yung activity. Halimbawa, may palugid pong mga 1 week. Tapos bago po siya magbigay ulit, 1 week po ulit. Ano po ganun po, sir? Sorry. Okay, thank you. Feedback is very important. Kailangan kasi nating makipag-usap ng maayos sa estudyante. Kailangan nilang marinig na kung anong nangyari na. Especially when you are in the teaching process. During to hindi after. So, nasa loob ka ng classroom. So, bilang teacher, nag-multitask ka. Habang nagtuturo ka, habang nagsasalita ka, yung utak mo nag-iisip sa likod at nag-a-analyze na, okay, ready na mga estudyante to move to the next activity. O kaya naman, parang may problema pa tayo. Kasi the way the students are giving their insights ay parang lumilihis sa kung ano ang dapat na inaasahan ko. So you are making assessment sa likod ng iyong isipan. As well as, of course, it's always good to affirm our students when they are making answers or giving answers like, that's good, it's very well said, napahusay, mainam, maayos. And let's not put it into the negative. Unless you're joking, it is excusable to make the class a little lighter. Pero kung seryoso ka at nagda-down ka ng estudyante, ay iwasan natin. That's not good. Sana kuha mga information na yan during teaching. Of course, you observe the students during the learning activities habang nasa loob ka ng class. Kung paano sumagot ng mga estudyante sa question ng teacher pag tinatanong mo sila. Actually, makikita mo rin dyan ang reflection ng family background ng estudyante. Kung merong bakit pa ba lang kaya sumagot ang bata. Bakit hindi niya ma-distinguish na ibang kausap si teacher dapat at ibang kausap ang magulang dapat o yung mga tao sa paligid nila dapat. Or the observation of students' interaction, kung paano nag-uusap ang mga estudyante. Sometimes you can hear them. Huwag ka lang masyadong chismoso na obvious. Hayaan mo lang na smoothly flowing. And diagnosis of the types of errors the students made or the erroneous thinking the students are using when, let's say, for example, you're explaining such certain concepts, tapos pag tinanong mo estudyante at sumagot, alam mo sa isip mo na, mali ang understanding ng estudyante. So, kailangan kong ulitin at i-reiterate ang mga bagay na ito kasi minsan, pag hindi mo siya nabago, kung ano yung mali, yun na yung natatandaan ng estudyante. And look for alternative ways to teach the materials. Kung hindi effective ang constructivist, change it. Kung hindi effective ang collaborative approach, change it. Or integrative approach, change it. Baguhin mo ito. No? So, identify if there are students who are not participating and acting appropriately. Yan. Nainis talaga ako sa klase na sasalita yung teacher sa unahan. Tapos yung mga estudyante nagkikwentuhan sa likod na parang walang teacher sa unahan. It's very discouraging, especially when you're observing that kind of class. Pag ikaw teacher, it's part of your job as part of your first duty to capture the attention of all your students from the very beginning of the class until the end of your class. Kaya it's very good that you maximize your space, maglakad ka sa loob ng classroom, magtanong ka ng isa-isa, manita ka na nag-cellphone, na nagdadaldala. Kasi pag alam ng estudyante na hindi attentive ang teacher during teaching, ay nako, kakainin ka ng mga yan ng buhay. So, make sure that they are acting appropriately and participating in the class. One of the disadvantages of online classes is this part. I do not know. Pwede sigurong makita kung sino nagpa-participate kasi may nagsasalita. Pero I didn't know who are acting appropriately. Pag binuksan nyo ang camera nyo, hindi ko rin naman makikita lahat dahil merong tinitingnan tayo na slide. So, it's up to you. It's your responsibility to act appropriately wherever you are right now. Nagluluto ka man, kumakain ka man, nakikipag-usap ka sa nanay mo, nag-aalaga ka ng kapatid mo. It's your responsibility to put focus. Minsan hindi natin maiwasan, hindi mo talaga siya magawa na magkakasabay. But it's okay.
Sige, meron naman tayong binabasa at meron naman tayong, kaya lang, the, the focus of responsibility na sana ay magkatuwang ang teacher at ang estudyante ay nalilipat solely sa inyong part, especially kung pumili ka ng modular na pure ang approach. After teaching, what are the decisions you are doing? Pwede umulit ha. For the sake of ours, R. Sir, Hmm. decisions to be made. How will students achieve the short and long-term instruction targets? So it is, sir, dito natin malalaman. Yung after teaching ng teacher, dito natin malalaman kung pinatutunan ba yung bata. Sa mahabang term ng pagtuturo. For example, nagturo siya ng, halimbawa, 1 month, tapos mag-e-exam sila or may activities na gagawin. Doon mo malalaman yung kung natututo ba yung bata sa mahabang panahon ng pagtuturo mo. O kung meron silang, kung na-target nila yung point na dapat nilang ma-achieve sa ganong set of time. Yun lang, sir. Okay, thank you. That's good. Kailangan mo, after teaching, kailangan mong malaman kung na-achieve ko ba yung short-term and long-term instructional target. Pag sinabi natin long-term, ito yung, let's say, meron tayong section intended learning outcome, that's long-term. Pero pag yung intended learning outcome sa loob lang ng klase for the day, that's short-term. So, we can measure immediately. Kailangan nasusukat natin kung na-attain siya. Paano mo siya masusukat? Of course, sa pamamagitan ng assessment. Assessment in the form of, it could be discussion with the students kung paano sila sumasagot. O kaya naman ay, at the end of the lesson, when you do the activities like role-playing, cooking, in your case, cooking, or kayo ay nagluluto palagi sa major. Opo, sir. Actually, isa yun sa, hindi ko naman talaga immediate problema, pero isa sa mga bagay na pinoproblema ko, kung paano titikman ng teacher ang inyong niluto. Especially on online classes. Parang medyo imposible. Hindi ko alam kung anong amoy, anong lasa ng inyong niluto. Tapos paano ko ipapasa? Kung ipapadeliver mo naman, kung halimbawa ikaw ay nasa dulo ng Quezon, kailan makakarating? Anyway, bahala na kayo kung paano niyo yung gagawin. So, we need to monitor if na-achieve ang short-term and long-term instructional targets. Okay. Next. Sir, Oh, decisions to be made. nagkalame? Apo, sir. Sipag, game. Process to be given as feedback to parents or guardians of students. So ito nga, sir, halimbawa, after teaching, or minsan may pinapagawa yung teacher na magpapatawag ng magulang para sabihin na yung anak mo ay may nagawang, may achievement na na nagawa. Tulad ng halimbawa, best in ganyan, best in English, tapos ay meron silang, halimbawa yung bata ay sumagot tapos nanalo inaano. So, parang may good and bad. Halimbawa para ma-improve yung ang bata. Para sabihin sa parents na may nagawa silang maganda. Okay, thank you. It's good that we communicate with parents, especially when you're in the elementary level. And medyo lesser ang contact natin with the parents pag dumating ka sa secondary, especially sa senior high school. Pero kailangan pa rin natin makipag-communicate with the parents. Pero wag naman after every teaching ay nakikipag-usap ka sa magulang. No. Wag naman going, ay, nakasagot siya, ay, papatawag ko yung nanay. Hindi naman ganun. No. It's
It's our job na every after quarter exam, pagkatapos mo makonsolidate ang mga grades after quarter, magkakaroon ng parent-teacher conference, yung mga PTA dumarating, tapos makikipag-usap ka sa magulang. Ito ay isa sa iyong responsibilidad bilang guro, especially kung advisor ka ng klase, na kilalanin ano ang strength at ano ang weakness ng iyong mga estudyante. Sa ibang mga school, katulad nung pinagturuan ko nung ako ay baguhang guro pa lang sa isang private school, we are using communication notebook. So, ang communication notebook ay naglalaman ng mga assignments o kaya ng teacher's feedback. Yun, pwede yun everyday. Pagkatapos ng teaching segment, you can write something on the communication notebook so that pagdating ng estudyante sa bahay, magbabasa ng ng magulang kung ano yung comment na binigay mo for that day. It is also encouraged that we give feedback to parents, both positive and negative. That's true yung sinasabi ni Revillame. Hindi, mostly kasi ang culture natin, kung ano lang yung negatibo, saka lang tayo nagpapatawag ng magulang. But let us inform the parents as well kung may magandang ginagawa ang estudyante. It will help boost the confidence level of our students. At the same time, mag-gain mo yung trust ng estudyante na nakikita nilang natutuwa ka sa kanila. And it's a very good, sa loob ng klase, napakahalaga kasi ng relationship. No? Let's go with the next. Yan. Decision. Sir, Kalyeho po. Kalyeho. Grade Inuubo ka? po. Inuubo ka? Hindi po. Ayusin mo kung inuubo ka. Game. Grade to be given to each student for the lesson or unit grading period or end of the course. So, as a teacher po, it is our responsibility to give the grades of our students after the grading. Grading period. Kailangan po natin ibigay sa kanila yung kanilang mga grades para po aware din sila pati po yung mga Yes. pasado ba or hindi. Oo, salamat Kalyeho. Oo, dapat tayo ay nagbibigay ng grades. Tama yan. Example, meron akong kakilala na nag-enroll sa isang private school sa Lucena. Tapos, yung teacher, in the entire semester, hindi sila minimit. Then after the semester, they are expecting their grade. Of course, anong ibibigay na grade? Hindi ka naman minute ng isang buong semester. So sabi ng teacher, maghintay na lang daw. Tapos, isasabay daw ulit yung mga estudyante sa kasunod na sem. Which is yung semester na hindi ka na-enrolled. Tapos doon ka tuturuan at doon ka bibigyan ng grade. That's a violation. When you teach, you give grades. Kung nabigyan ka ng recitation for the day, you record it. Kung nabigyan ka ng quiz, kung hindi naman formative yung quiz mo at maganda ang result, i-record mo. Okay? It's your responsibility to give grade. Ikaw din po ang nagdidesisyon kung ibabagsak mo at ipapasa mo ang bata. Yung tinatawag na effectiveness of teaching the lesson to the students, kung kayo ay 18 at 16 ang bagsak, ay hindi estudyante ang may problema dyan. It's the teacher. Kailangan mo mag-adjust. Bakit hindi na-absorb ng mga estudyante ang tinuturo mo? So grading is part of the decision that we make. It involves decision-making na minsan ay make or break the person. Binagsak mo, ayan, tumigil na, nawala na. O dahil marami na siyang bagsak at isa na lang ang kulang niya para matanggal siya sa program at ikaw yun ang magbibigay. Minsan, your decision can actually affect the lives of our students. O kaya naman, running for honor ang estudyante, tapos nabigyan mo siya ng 3, natanggal siya sa honor, it is, isa siyang malaking bagay na hindi nakakalimutan ng estudyante kahit na siya ay tapos na ng kolehiyo. Kasi tipong kumalang din dapat ako, kaya lang atras ako kay Sir ganito, kaya ko naman ganito. Pero wag mong kalimutan na pag nagbibigay tayo ng grade, they should always be reflective of the performance of our students. Hindi porket running for honor siya, ay bibigyan mo siya ng mas mataas na grade. No, it should always be anchored to the performance of the students inside the classroom. Kaya nga lamang pag nagbibigay tayo ng grade, hindi mo pwedeng
paghiwalayin. Minsan ang emosyon at ang ating prinsipyo. Timbangin din natin kung balanse ba ang binibigay ko na grado. Kasi may bata na mahina sa klase pero masipag pumasok. Di ba? So, you need to balance those things. Pero wag naman to the point na obvious na magiging problema yan ng lipunan pagdating ng panahon kasi ipinasa mo. Okay, next decision after teaching. Walo pa lang yung nasa listahan ko. Kayo ay 12 sa klaseng ito. Torre sir. Torre Nueva. Decisions to be made. Effectiveness of the curriculum and materials used for the lesson. Ayun na nga, sir. Yung teacher po mismo yung nakaka-experience ng kung paano natututo yung mga bata sa dinidikta ng curriculum. Kaya siya din po yung makakapag-decide kung effective nga po ba yung curriculum na ini-implement at yung mga materials na ginagamit. Kaya siya po magde-decide kung effective yan o kailangan ng development. Okay, thank you. Tama. Si teacher talaga ang makakaramdam niyan. Kaya minsan, pag kinausap mo si teacher, sabihin niya, hindi okay talaga itong K-12 curriculum. Kasi during implementation, nararamdaman nila yan. Example lang yan, hindi ko sinabing hindi okay. As well as the materials used, yung mga pinapadalang materials ng DepEd, for example, yung mga workbooks, yung mga libro, na makikita mo, napakaraming mali nito, hindi ito effective, kaya pala hindi natututo ang mga estudyante. Yeah, something like that. It's the teacher who determines those things. Kaya maganda na dapat ang pag-craft ng curriculum ay bottom-up, di ba? Kasi nakikita ng teacher ang problema. Pataas. Di ba, ang ginagamit natin sa curriculum design natin ay top-down. Kaya minsan wala tayong magawa. Naka-hands up si teacher. Walang magagawa itong binigay ng taas, itong susundin daw, o ito daw ang gagamitin, anong magagawa ko. Pero may defect man tayo sa curriculum. Let's say, for example, hindi siya ganun ka-perfect. Pagdating mo sa classroom, i-patch up natin kung ano yung mapapatch up natin para hindi maapektuhan ang ating mga estudyante. Kasi pagdating sa dulo, at naging teacher yung mga yan, they will teach the same thing. Meron pa man din tayong notion na kung anong sinabi ng teacher kahit malipit na niniwalaan natin. So after teaching segment, yung mga information na yan ay makukuha natin. Bago ka mag-decide, you look into the classroom test, the projects, the observations. Siyempre, kung wala kang classroom test, wala kang project, wala kang observation, wala kang assessment, paano ka mag-grade? Nag-decision ka na ng grading, wala yung mga yan. So those are prior requirements. Hindi pwedeng bigla ka nag-grade. Especially kung wala kang naituro, tapos binigyan mo ng flat 1 ng estudyante, ay natutunan nun? And other people will expect na sobrang galing nila sa ganyang larangan dahil flat 1 lang nabigay mo na grade. So you interview with students or the students, you administer the standardized test results and look for it. Observation of students' classroom participation, kung sino nagpa-participate sa klase. Kilala mo naman yan bilang teacher, kung sino ang nakikipag-usap pag nasa loob ng klase, sino ang tahimik lang pag nasa loob ng klase, sinong nagsasalita lang kapag tinawag mo ang pangalan. Diba? Sinong umiiwas na tawagin kasi ayaw sumagot. You can observe that inside the class. You review each student's homework results. Review mo yung standardized achievement as classic aptitude like NAT, like NCAI, or you review information sa mga personal family circumstances, mga family problem nila. Hindi naman to the point na chismosa ka na, pero yung sapat lang na informasyon na pwede mong makuha sa kanila. Pag nakuha mo kasi ang tiwala ng estudyante, pag kinausap mo yan, magkikwento yan ng personal family circumstances. But please do not be judgmental on their part, okay? Especially kung halimbawa naghiwalay ang magulang, huwag tayong maging judgmental. Informal observation kung paano estudyante na-attain yung mga learning targets natin. Yung summary ng class performance, yan, yung lahat ng yan, so on and so forth. Now, let's go with the assessment in classroom instruction. We have 4 different types of assessment. Those were general types. Lin and Grunland in 2000 described the relevance of assessment in instructional decision. It's very important, sabi niya, by classifying the varied assessment procedures according to use in classroom instruction. So we have 4. We have placement assessment,
We have formative, we have diagnostic, and we have summative. Pag placement assessment, ang ginagawa natin, where we are measuring entry behavior. When we talk about objectives or learning outcomes, laging sinasabi natin na dapat gumagamit tayo ng verb or it should be expressed behaviorally. Pag sinabi natin behaviorally in this context, hindi ibig sabihin ay yung kagandahang asal ng estudyante. Pag sinabi natin behaviorally, halimbawa, demonstrate understanding of the concepts of a cell. Yun ay makikita mo behaviorally, yung tipong nakikita mo sa kanyang behavior na naiintindihan niya. Hindi sa pag-uugali niya. The way he talk, the way he reason out, that's behavior. Nakikita mo sa kanya na naiintindihan niya ang subject matter. Pag sinabi natin placement assessment from the word place, saan ko ipupwesto ang bata? Ilalagay ko ba siya sa remediation class o hindi? Ilalagay ko ba siya sa sa section na ito o hindi? That's placement assessment. The next one is the formative assessment. Alam na natin yan. We monitor learning progress through formative assessment. Hindi lahat ng formative assessment ay nire-record gaya ng sinasabi natin. Then we have, ang formative assessment ay within the teaching learning process. Then we have diagnostic assessment. It identifies causes of learning problems na gaganap prior to the teaching learning process. Pwedeng pre-test para kang doktor na nag-identify or nagda-diagnose kung saan merong kakulangan ng estudyante. So, inaalam natin yung learning problem ng bata. Mahalaga itong gawin, especially kapag tutorial ang uri ng klase. Kung nag-tutor ka ng elementary, i-diagnose mo muna kung saan siya naghihirap, kung saan siya mahina, para dun ka magsimula. Then, of course, we have the summative assessment sa dulo, like prelim exam, midterm exam, final exam, or first quarter exam. Yan. Summative assessment yan. O kaya national achievement test, those were standardized tests in the form of summative assessment. It measures end of course achievement. So those were the four. Then we have different types of educational decision. Walo ito, ayon kay Kubizin and Boric in 2002, they classified the different educational decisions into 8 different categories. Ang first dito ay instructional decision. Okay. Explain po. Decision na related sa pagtuturo, that's instructional. Sino ang gumagawa ng decision na yan? Kailan ginagawa ang decision na yan? Sagot kayo. Huwag kayo mahiya. Game. Sarap. Decision, instruction, and description. This decision is normally made by individual classroom teacher as necessary to meet targets or objectives set during classroom engagement. Decisions are reached according to the result of tests administered to all. Example, after a test was given to a teacher, thus the teacher may decide to teach the lesson using a different strategy so as to improve the learning and meet the objective target set for the particular lesson. Yun nga sir, yung instructionalist yung gumagawa is mga teacher, which is na in-implement niya sa loob ng classroom yung strategy na ng pagtuturo. Then ang example nga sir is, halimbawa sir ay nagkaroon nga ng hindi magandang resulta, which is hindi naintindihan ng mga estudyante mo, kailangan mo yung i-reteach using the different strategy. Mag-iisip ka ng ibang paraan kung para mas malaman nila yung lesson na sinasabi mo, yung topic. Hindi yung ulit-ulitin mo. Which is hindi naman effective sa student. Dapat mag-iisip ka ng ibang strategy. Okay, thank you. So, ang nagde-decision ay si teacher. Ikaw naman talaga ang magde-decide kung magre-reteach ka o hindi. Hindi ka naman uutosan ng principal mo na, magre-teach ka. Ay,
Nakita ba ng principal ang performance? Diba? Hindi. Ikaw din, depende sa konsensya mo kung walang natutunan yung mga bata, ano kaya, i-retest ko kaya. It solely depends on you. Ikaw kasi ang nagdidesisyon. Minsan mag-solo ka lang naman sa klase, kasama mo ay mga estudyante, walang ibang teacher. So, walang nakakakita kung natuto bang estudyante mo, hindi. Pwede mong dayain, gawin, sige, ipapasa ko na lang kahit hindi naman sila natuto, para hindi na ako mag-reteach. It's your decision. Ito ay nakaangkla sa iyong buhay bilang teacher. Kung ikaw ay matuwid, ikaw ay pabaya, ikaw ay may moral obligation, it's up to you. No? So, it's instructional decision. Another one, grading decision. Yan. Grading decision. Sino ang nagdi-decide niyan? Sir Ari po. Harriet. Decision grading description. It is usually based on teacher-made tests. Grades are assigned to the students using assessment as one of the factors. Example, a quarterly grade is based on the following: result of the teacher-made test, class participation, projects, and attendance. So, sino po ang gumagawa nito? Siyempre, yung teacher po ang nagde-decide nito. And nangyayari po ito is after a teaching segment. Okay. Kasi po, doon na po makikita yung pinakang outcome ng nangyari. And of course, sabi nga po, transparency is important pagdating sa pagtuturo. Dapat alam mo kung hindi basta magbibigay ka ng grade sa mga estudyante mo, dapat kaya mo ring ipakita yung kung ano yung naging result ng kasi minsan may nagkakaroon ng ng problema na bakit ganito yung naging grade. At least may papakita ka sa students mo kung paano nag-come up sa ganitong grades. May mga pinagkunan ka at may mga proofs ka ng mga grades na nangyari sa mga ginawa ng class. Okay, thank you so much. Hindi ka bibigyan ng co-teacher mo ng grade na, ito yung grade mo kay Oherio. Ganyan, ay ganito sa klase ko. Hindi ka rin bibigyan ng principal. Alam naman yung parents ang magdikta sa grade. Diba? Hindi. It's the decision of the teacher. Gaya ng sinasabi natin kanina, depende sa iyo. Merong nagbigay ng grade na mataas, hindi naman nagturo. Merong turong-turo, merong daming paggawa. Pagdating ng grade, bakit ganun na ako? Puyat ako palagi. Ba't napakababa ng grades ko? Just make sure na ang ating binibigay na grades ay laging naka-anchor sa kung ano ang performance ng bata. Kung nagbagsak ka ng bata, ihanda mo yung sarili kasi kailangan mo magpaliwanag. Kahit sa SLSU, pag nagbagsak ka ng madaming estudyante, kung ang binagsak mo ay hanggang 5 lang sa klase, at ang klase mo ay 40 ang estudyante, hindi yan pinapansin. Pero kung umabot siya ng 15 at 20, abate ka muna. I-scrutinize ka at titingnan ng iyong class record. Ano bang pinagagawa mo sa loob ng klase? Kailan ka ba nagkaklase? Kailan pumapasok ang bata? Anong result ng mga exam? Patingin ng quiz. Yan. Kasi kapag dami ang bagsak, huwag kang maging masaya na, kasi ang bububo ng mga estudyante ko, kaya hindi nila kaya yung standard ko. Ay, hindi gano'n. No. We need to balance things out. Kaya nga tayo nagda-diagnose para alam natin kung saan nagkakaproblema ang estudyante. So, be very responsible and be very cautious in giving grades to our students. Medyo maingat ako lalo sa pagbibigay ng flat 1. Kasi pag binigyan mo ng flat 1 ng estudyante, ibig sabihin, dapat siya ay mahusay at kabisado niya ang laman ng subject mo. No. Pero kung kinakaya ng bata, di binibigay. Kung hindi, edi hindi. Pero bihira talaga ako makapagbigay ng flat 1 sa estudyante. Usually, 1.25 ang pinakamatas. Hindi dahil decision ko na hindi ko gusto magbigay, kundi dahil hindi talaga nakakaabot yung grade na doon sa range na kinakailangan para magkaroon ng flat 1. Okay, let's go with the next decision, diagnostic decision. Yung kanina natin is diagnostic assessment. We're talking about decisions right now. Diagnostic. Journey. Sir. Wait lang. Matawag sir. Okay. Morning, sir. Nakaklase po. Opo. Okay. Continue. Ako journey. Opo, marunong po ako. Sino nagsalita kanina? Ako po. Ay, papadala Rebellion, po kayo dapat ng bata nung Okay.
Nung Game. link. Description. It is made to determine a student's strengths and weaknesses and the reasons. Example, a teacher gave an essay test. Teacher Dapat po notices that students were able to write more than 5 grammatically correct sentences, but the coherence of the ideas contained in the paragraph is poor. So the result shows that students still need more help in understanding Ano, sir? Ay, ano po, yung Sir, papayagan ko po niya mag-present. dito natin Tapos, nalalaman pipindutin yung niyo po dito yung pag natin naalaw na nalalaman po kayo mag-present ay kung ano yung strength may lalabas po dun, yung Halimbawa, tatlo pong hindi tuldok siya ba? marunong. Pipindutin niyo po yun, tapos ano yung, mamimili po kayo dun kung present your whole screen, present a tab, ganun po. Test. Nagbigay ka ng question. Pero hindi tugma dun sa Ay, dapat po tanong. naka-open na. Para po kapag, ano, Ito naman yung mismong point mo, pero hindi talaga yung dapat po mismong full. naka-open na pa, opo. Para po Doon, pag present yun lang po ang kita. Yung point na kung ano dapat yung magiging sagot doon. Kung ano yung magiging response. Okay. Pwede din, sir, sa cellphone. Thank you. It's good. We diagnose students para malaman natin kung saan siya mahina. At yung diagnostic decision na yan, nasa teacher level din yan. Parang ikaw mag-decide, wait lang parang hindi kami makausap lahat Sige nga, i-diagnose ko nga muna. Bigyan ko muna sila ng mga measures kung paano ko makikita kung sino ang naghuli at sino nauna. Kasi for example, itong estudyante ko sa BTVTEd Comprog na galing Gumaka, sila ay 13. Tayo ang nag-handle ng third year nila hanggang mag-fourth year. So, yung estudyante kong 30 sa Comprog, yung 30 na nga, doble halos ng bilang ninyo, di ba? Tapos dinagdagan mo pa ng taga-Gumaka. So, naging 43 lahat. So, ang hirap nilang i-facilitate. Kayo, madaling i-facilitate. And I appreciate it kasi konti kayo. Kayo ay 16 or 15 na madali sa connection, maunti lang ang kausap, kaysa dun sa 43. Sabi ko, sana na lang pala yung 13, pag ganitong katulad ito, same subjects lang naman, hindi naman to area of specialization. Sana sa inyo na lang isinama para at least nag-even out yung number nung kabila sa number ninyo. Anyway, going back to the issue of diagnostic, kailangan kong i-grupo kayo, di ba, sa thesis. Ngayon, naggrupo ko na ang FSM at naggrupo ko na yung Comproglucena, pero hindi ko maggrupo yung Gumaka kasi hindi ko naman sila kilala. Hindi ko alam kung sino ang mahusay sa kanila. Sa paraan kung paano sila nagsasalita sa loob ng online classes, paano sila nagsasagot sa module, binabasihan ko na ito mahusay, ito mahusay, ito mahusay, ito hindi. Pero when I do the survey with their former professors, kaya tinanong ko sa GC, sino mga professor nyo? Tapos binigay nila yung pangalan, tapos sinanap ko sa Facebook. Tapos sinurvey ko, okay, yung akala ko magaling, hindi pala magaling sa matanong mga professor na naghahawak sila for the past 2 years. So you need to make that kind of decision in order for you to diagnose the students para kilala mo sila at alam mo kung saan mo sila papasukan. Okay, let's go with the next decision. Selection. Selection decision. We select Oheria? Callejo. It involves accepting or rejecting the examinee based on the results of assessment for admission or qualification to a program or school activity. In this kind of decision making po, hindi po yung teacher ang nag-decide kung dapat bang select o hindi po yung mga specialists such as guidance counselors, sila po yung nag-decide. Siyempre po may ginagamit din po silang mga qualifications, assessment. Okay. Iba po example po nito ay yung sa mga college or university and entrance examination. Okay. Thank you. Tama yan. In our case, sa SLSU, ang nag-decide nyo na yung admission office. Meron tayong admission office. Whether ang estudyante ba i-accept or i-reject. Noong unang panahon ay pwedeng kapag bumagsak sa exam at may available pang slot at pinapakiusap ng kung sino mang teacher ay nakakapasa.
Pero ngayon, because of our new president, mahigpit ang presidente na kahit na mismo siya bilang presidente ay hindi pwedeng magpasok ng estudyanteng bumagsak sa examination. Okay, so sa ating case ngayon ngayong taon na ito, yung bumagsak sa exam, kahit magbaybay ka ng ibang mga kolehiyo dito sa loob ng SLSU, naglipat ka ng ibang mga colleges at iba't ibang mga campus para makiusap ng pangaitanggapin, once na failed ka, ay hindi ka makapasa. Saktan? Okay, let's go with the next decision. Placement decision. Parang umangat ng konti. Hindi ko alam. Nakachimpo pa nga ng Placement. And this type of decision, kaakibat siya ni diagnostic. So, ikaw din ang nagdi-decision kung saan mo ipipwesto ang bata. Let's say, for example, depende sa difficulty level, kung sino below average, kung sinong ilalagay mo sa remediation class para makatulong sa estudyante na mag-cope up with the lessons in English or in math, hindi na sa problem. So, it's a decision of how to place someone. Saan pa nakalagay yung ano? Yan. Kasama pala sa selection kung halimbawa pipili ka ng representative for a national quiz bee o lalaban sa ganitong uri ng labanan. Yan yung selection na yan. Yan ay pwedeng nasa part ng teacher, yung initial screening, pero pag-akit na sa taas, sa program chair, o kaya sa dean, o kaya sa campus director level. Placement, kung saan mo i-provide sa bata. Dati ni-utilize ang placement decision ng teacher sa pamamagitan na sino ang ilalagay ko sa row 1, sa row 2, row 3, row 4, but we discourage those kind of things right now. Next is the guidance and counseling decision. Yan, NCAI. National Career Assessment Examination. At the same time, kasama dito yung pag may problema ang bata, morally, masama ang ugali ng bata, may ginawang violation, nag-cheat ang bata. Those are guidance and counseling decision. Ang immediate na nag-a-address dyan, bagaman hindi tayo lisensyadong mga guidance counselor, ang mga teacher, yung iba, oo, yung iba hindi. Pero ang immediate guidance counselor talaga sa loob ng klase ay ang ating mga teacher. So dapat we should bear the basic skills in dealing with guidance and counseling decision. No? Kasi baka mamaya yung decision natin, especially kapag halimbawa ang cases natin ay masyadong maselan, like halimbawa nagsumbong sa iyong estudyante na na-rape siya sa kanilang bahay. Those were guidance and counseling decision na minsan kung hindi mo kaya as a teacher kasi masyadong mabigat, iangat mo sa mismong guidance counselor. In our case, we have guidance coordinator in SLSU. Bakit guidance coordinator ang tawag? Kasi hindi naman licensed guidance counselor yung ating guidance coordinator. So, si guidance coordinator ay makikipag-coordinate lamang sa totoong guidance counselor sa main campus kapag may mga problema kinakaharap katulad nito. Next decision is the program or curriculum decision. Wala ito sa level ng teacher kasi ito ay program. Example, yung decision na i-implement ang K-12 curriculum ay hindi natin decision. No? Base sa result ng assessment and evaluation, may mga decision tayo na kailangan kaharapin. Like, itutuloy ba natin yung program? Babaguhin ba natin ang curriculum o hindi? Yan, it's not on the part of the teacher. Pwedeng mag-input ang teacher pero hindi nila decision ang mga bagay na. Of course, we have administrative policy decision. Ay pag-admin, ay di wala din kasaling teacher dyan. Example, kailangan ng additional budget para sa logistics, like kulang po tayo sa classroom, wala po tayong instructional materials, kulang po tayo sa assessment materials, ano po ang gagawin natin? Kailangan po ng dagdag na bayad sa mga teacher na mag-handle ng remedial classes o kaya ng summer classes. Siyempre, hindi yan decision ni teacher. Kasi kung decision ni teacher yan, ba't dagdagan nyo ako ng sweldo pag ako'y magre-remedial class, napakaraming nagre-remedial class, sigurado. Those were administrative policy, minsan hindi nga yan kaya ng division level umaakit yan sa national level. Siyempre, especially kung nasa public school ka, ang sweldo, ang pagtaas niyan ay nakadepende sa budget ng buong Pilipinas. Kung classroom naman, kaya yan sa level ni congressman o kaya sa level ni governor. Pero hindi yan kaya sa level ni teacher. Na kapag, wala kaming classroom, kailangan ko magpagawa ng isang classroom, ay, hindi pwede yung gano'n. So, next. That's the end pala, no? Okay, let's talk about outcome-based assessment.
All assessment and evaluation, paalala lang po ha, ang hindi nagsalita ay hindi present. Meron pa po tayong mga ilang slides na sumusunod. Pagsalita na kung gusto magsalita. Ang nandito lang ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kayo ay 12. Ibig sabihin, may 4 na estudyanteng absent. Hindi pwedeng nandyan lang kayo at nakikinig. Okay, you need to participate. Yung iba, kung hindi makakonect, pwede namang nagchat-chat. Basta during class hours. Okay? So, lahat ng assessment and evaluation activities must be founded on identified student-intended learning outcome. And those... Ha? Renagong po. Sino? Sino ito? Yakin ko naman. Okay. So, make sure ang ating ILO ay identified at clear sa ating mga estudyante. Pag gusto mo salita lang. Last na. Okay. Bago mag-comment si teacher sa learning activities, kailangan identified and clarified ng ating mga ILOs or ang ating mga objectives sa ating mga estudyante. Ano ang student learning outcome? Ito yung kabuuan ng accumulated knowledge, skills, and attitudes that students develop during a course of study. Ito yung nagsisilbing basis for assessing the extent of the learning in an OPE. Kaya nga, ito yung basihan ng ating assessment, yung ating learning outcome. Ito yung springboard o yung tungtungan. Kung anong nasa learning outcome, yun dapat ang mangyayari sa assessment. Ang outcome-based assessment should be continuously done during the entire teaching learning process. Hindi sa dulo lang, hindi sa umpisa lang. Dapat every day of your lesson, you are doing assessment. It could be in the form of critical discussion, like nagtatanong ka, sumasagot sila. Those were form of assessment. You can measure the transfer of teaching learning process sa ganung pamamaraan. Hindi naman posible na pagkakatapos mo magsalita isang concept, magpapaquiz ka, di ba? So, there are other things. And yun nga yung pinofocus natin sa assessment and learning to the performance-based assessment. We will go into details sa mga susunod na chapter sa PBA or sa performance-based assessment. So, we need to provide feedback as well, including the results of assessment. That's very, very important para ma-identify po natin ang next steps toward the realization ng ating intended learning. Okay, saan natin makukuha ang learning outcomes ng ating mga estudyante? Paano tayo magka-craft? Ang outcome or target sa bawat lesson ay inaasahan natin na nabanggit ko na kanina, it should be defined and clarified by the teacher sa simula ng lesson. Ang mga factors needed to be considered sa paggawa nito ay ang mga sumusunod. Una, you look at the mission statement of the school. Ano ang mandated policy and competencies and standards ng government? Katulad sa DepEd, meron tayong set of competencies na nakalagay sa ating curriculum guide ng bawat subject. Then, ano ang competencies expected by different professions? Like, kung ang estudyante mo ay teachers, kung ang estudyante mo ay nurse, kung ang estudyante mo ay doktor, kung ang estudyante mo ay lawyers, merong mga set of competencies na ina-expect sa kanilang profession. We can also look into the development plan and goals as well as the current thrust ng national and local governments. Minsan, ano ba ang plano ng gobyerno? Ano ba ang tinatahak ng gobyerno sa kasalukuyan? Bakit sila naglalaan ng malaking budget for scholarship ng medical doctors? Kasi meron silang agenda. So, minsan, you align your learning outcomes sa kanilang agenda. And the current global trend, syempre ano ang pangangailangan ng mundo para yung iyong graduate ay makipag-compete o kayang makipagsabayan globally. And of course, do not forget the 21st century skills that focus on the following: the oral and written communication, the reasoning skills, analysis, synthesis, creation, use of technology, and information literacy. Paano mo masasabing maganda ang isang learning outcome? We're just describing the learning outcome kasi ang alam ko ay marunong na kayo gumawa ng learning outcome or objective. It should be very specific, gumamit ng verb, mag-focus sa learner, makatotohanan, hindi mo naman kayang abutin sa loob ng isang teaching learning process sa isang oras, ay huwag mong iset, okay? Focus on the application and integration ng acquired knowledge and skills. Paano i-apply ng bata ang kanilang natutunan? So that's more on
the affective part or the psychomotor part. Or it should prepare the students for assessment. Pag-inform kasi ng estudyante na ganito yung tatakbuhin, ganito yung objective, piniprepare niya actually ang estudyante for assessment. Offer a timeline for completion of the desired learning para malinaw sa bata na, okay, di pa pala namin siya kaya tapusin for this time. So it will be extended to the next time. Kapag may mga, excuse me, you don't need to be perfect in front of your students. Kung may mga bagay na hindi ma-attain, just be honest. That's the end of the lesson. I will be discussing. May klase kayo ng 9, ano? Opo. Okay. So, i-discuss ko na muna yung kasi dapat meron na akong panel discussion. Pero dahil 20 minutes na lang. So, I will discuss the module. We will pursue the panel discussion mamaya bago mag-research. Sobrang iksi lang ng discussion sa research. Kasi more on work sa research. Ano yung may mga nag-chat-chat? Yung mahina ang signal, kung gustong ma-recognize na present, ay mag-chat pagsabi ng mga bagay na related sa subject. Mahaba ang module ni assessment, pero chapter 1 lang ang pinakamahaba. The rest naman, maigsi na. So, wag maumay sa mga gawain. Ano kung nakatambak ang inyong mga gawain sa kasalukuyan. Pero wala kasi kaming ibang pagbabasihan kundi ang module. It just so happen na mabuti nagmo-module na tayo before pa magsimula ang content. Okay, let's go with this one. Scenario. Bago magsimula ang klase, ang school year, si Mr. Cruz, yung principal, pinatawag ang mga teacher in meeting and discuss the plans for the coming school year. Isa sa agenda, improve ang tools and methods na ginagamit ng teacher sa pag-assess ng students' learning. As per the record, the school utilizes traditional assessments, quizzes, exam. Yan, they are using that. Ang gusto ng principal, i-challenge the teachers na mag-present ng updated assessment instrument na align sa required skills ng 21st century. For step 1, ganito ang inyong gagawin. Makikipag-usap kayo sa isang guro sa secondary school. So, high school. Pwedeng senior high. Pwedeng junior high. Tapos, interviewin niyo siya kung ano ang mga instruments or tools na ginagamit niya sa loob ng classroom. Siya ba'y nagpapa-report, nagpapa-project, nagpapa-portfolio, nagpapa-quiz? Isulat niyo dito sa instrument part. Tapos, tanungin niyo, ano po ang purpose? Ilista niyo dito kung anong purpose. Excuse me. Tapos, tanungin niyo sila, gaano kadalas gamitin? Kailan po kayo lagi nagpapa-report? Kailan po kayo lagi nagpapa-ganto o nagpapa-ganto? Next, meron tayong responsive, flexible, integrated, yung 8 characteristic ng 21st century assessment. Ngayon, dun sa mga sinulat mo dito sa taas, identify mo alin sa kanila ang responsive, alin sa kanila ang flexible, alin ang integrated. Then, isulat mo dito sa assessment activities. Kasi for example, para sa akin, ang responsive ay reporting, that's assessment activities. Tapos, sa tapat ng assessment tools and instruments, paano ba ginegrade ng reporting? Rubrics. So, you write rubrics here. O kaya naman ang assessment activities mo ay laboratory. Paano ginegrade ng laboratory? Ano ang assessment tools and instrument na ginagamit? Laboratory worksheets. Yan. So, pwedeng maulit ang assessment activity at assessment tool. Kasi kung si reporting ay responsive at flexible din siya, edi isulat mo rin dito. Kung si quiz ay integrated at informative din siya, edi isulat mo lang. Okay lang maulit. Okay? Naiintindihan? Yes, po. Okay, with the next. Yes, sir. Sa dulo, pakisulat ano ang findings mo. Ito pala yung naintindihan ko. Kasi teacher pala gumagamit ng traditional at saka ng performance-based assessment, kino-combine na sa klase. Tapos, anong recommendation mo? Halimbawa, ang recommendation ay
Sana ganito na lang yung ginagamit ni ma'am kasi mas responsive ito, mas ano ito, so on and so forth. Depends na. Next, meron tayong mga situation na makikita. Tapos, gagawa ka ng assessment action. Sabihin, you need to make instructional decision in assessment given the following situation. Ano ang gagawin mo? Okay? So, preparation of detailed lesson plan for the next grading period. Magpe-prepare ka ng detailed lesson plan para sa kasunod na grading period. Ano ang assessment action na iyong gagawin? Isipin mo, ito ba ay diagnostic assessment, formative assessment, placement assessment, at saka ano nga yung isa? Diagnostic, placement, summative, formative. Yun. Anong assessment action ang iyong gagawin? Then, paki-explain ko kung bakit yun ang gagawin mo. Siyempre, para malaman mo kung anong uri ng assessment ang gagawin mo or assessment action, kailangan mong ma-identify kung kailan ba ito nangyayari? Before teaching, after teaching, or during teaching. You can combine the two. Let's say, for example, since I am on this kind of situation, dahil mukhang nasa after teaching ako, magda-diagnostic muna ako para makapunta ako sa next grading period at malaman ko kung anong ilalagay ko. Pwede rin naman, tinan nyo, you're preparing detailed lesson plan, so pwedeng you are focusing on the content. Anong ilalaman ko sa lesson plan? So, pwede siyang before the teaching, before teaching. Situation 2, learning targets for the next topic. So, anong assessment action? Pwedeng maghalo ang sagot nyo sa, dun sa 4. Pwedeng halo ng 4 o kaya during, before, at after teaching. Any of those things ay pwede isa. Situation number 3, readiness ng klase to proceed to the next lesson. Siyempre, nuri ang assessment niya. Situation number 4, magpe-prepare ka for parent-teacher conference para malaman ang strengths and weaknesses o ma-explain ang strengths and weaknesses ng estudyante to the parents. Anong assessment action ang ginagawa? O kaya merong competition that requires a representative from each class. Anong assessment action? Pwede rin kayong lumiban dun sa iba't ibang uri ng decision like instructional, placement, diagnostic decision, administrative policy, grading decision. It's up to you. It's the whole module you can utilize in answering. Next, gagawa kayo ng learning outcome. Isa lang, direct learning outcome. Si teacher dyan, gusto niya ang kanyang estudyante sa math ay may mastery sa 4 fundamental operations. What is the student learning outcome that must be set? Sulat po dito. You can discuss your answer with your classmates if you have time. Pero dahil online tayo, kung hindi posible ay di ba mag-use. Next, si Teacher Ted, nag-handle naman ng science class. Gusto niya ang kanyang estudyante may mastery sa lesson tungkol sa conversion. Paano daw ma-acquire ng estudyante ang skill in converting the units? You describe your answer here and include the learning outcome. Isa lang na learning outcome, then describe. Then dito, ito yung characteristic ng 21st century assessment, yung 8. It's systemic, communicated, so on and so forth. Tapos itong maliliit na bilog, i-describe nyo lang po kung ano si systemic, ano si integrated, ano si flexible. The next, ito, pili kayo ng 3 subject sa high school na gusto ninyo. Isulat ninyo dito. Anong subject? 1, 2, 3. Tapos, mula sa subject na yon, punta kayo dito sa kanan, A, B, C, D, maglista kayo ng mga topics. Let's say, for example, math, addition, subtraction, pero high school ha, hindi elementary. Let's say, math, integers, algebra, geometry, trigonometry, sulat ang mga topics. Tapos, pag nasulat nyo na lahat yan, pupunta kayo sa kasunod, pipili kayo ng 2 topic sa listahan ninyo na gusto ninyo. 2 lang. So, isulat ninyo kung ano yung napili nyo doon, galing sa taas. Isulat kung anong subject yon at anong specific subject matter sa topic. Kasi for example, cell, ang topic 1 na napili mo, ang subject matter mo ay parts of cell. Tapos gagawa ka ng 3 learning outcome, isang cognitive, isang psychomotor, at isang affective.
Tapos sa topic 2, kung anong napili mo ulit na topic, kasi for example, horticulture. Ang subject mo ay TLE. Ang subject matter mo ay paano mag-gardening. Yan. It's LO1, cognitive, affective, psychomotor. Kahit bali-baliktad yung tatlo, malalaman ko naman kung may present o may wala sa tatlo. Next, ang pangatlo ay group activity. So, pwedeng magkakatulad kayo ng sagot. 6 na miyembro sa isang grupo. Kayo ay, ilan kayo? 16 nga ba? 15. Kayo ay 15. 6, 6, 12. 4, 8, 12. Ganito na lang. 5 na lang sa isang grupo para 15. 5, 10, 15. 5 sa isang grupo. Nandiyan pa ba kayo? Yes po. Opo, Yes, sir. sir. Opo, sir. 5 sa isang grupo, mag-grupo kayo ha. Kayo nang bahala mag-grupo. Magbasa kayo ng tungkol sa implementation ng EFA, Education for All sa Pilipinas. Yan ay noong unang panahon pa. Check nyo kung ano mga assessment activities na nire-require ni EFA at anong mga decision and action na ginagawa ng panahon na yun ng gobyerno o ng teacher. Okay? Then, readiness ng estudyante para sa NAT. Ano ang assessment activities during those times? Mag-brainstorm kayo at ano ang mga action. Maliit lang yung spaces ng sasagutan. So, ibig sabihin, kunti lang ang kailangan kong sagot basta direct to the point. Hindi kailangan full sentence. Okay? O kaya naman, itong dulo, implementation ng K-12 curriculum. Ano ang assessment activities na involved dyan? More on PBA, ito ay performance-based assessment. Ano ang action and decision na involved sa pag-implement ng K-12 curriculum? Like, implementation, hindi to kaya ng instructional decision kasi implementation yan eh. So, nasa ang level ng decision meron pagdating sa implementation. Next. Okay. Itong next natin, this is the last part. Itong dalawa na to. Below are sample cases encountered sa school. Identify natin ang best assessment na pwedeng gamitin as input in order to come up with a sound decision. So, kailangan mo, halimbawa may sitwasyon, kailangan mo ng assessment input. Paano ko ba ito magagawa? So, magpapa-assessment ako ng ganito para makapili ako, something like that. Goes this way. Halimbawa, based sa previous school year's data, particularly yung mga bagong enrollees, merong mga estudyante na may ibang background na hindi kayang mag-cope up sa general basic subjects, especially sa English at Math. So, yung mga bagong enroll, mahina sa English at Math. In preparation sa darating na school year, ang administration ay nag-utos na ang academic team ay kailangang i-improve ang situation at magplano ng programa that will help the students improve their skills in those subjects. Ano ang assessment na gagawin mo para magkaroon ka ng data na pagbabasihan mo in coming up with your decision? Anong assessment? Anong decision? And paki-justify kung bakit silang napili. Gets? Nagigets nyo? Halimbawa, English and Math, nahihirapan. Anong assessment ko? Di, diagnostic. I-diagnose mo syempre. Anong uri ng decision yon? Di ba may diagnostic decision din? Makasulat. Then paki-justify kung ba. Gets? Yes, sir. Okay. Parang isa lang, nakaintindi. Opo, sir. Next. Ang school naka-receive ng invitation na mag-join sa international competition sa math. So may labanan. So kailangan daw ng 5 representative mula sa school. Isasabit ang pangalan 1 linggo pagkatapos matanggap yung invitation. So, yung Vice President for Academic Affairs in-endorse ang invitation kay Subject Area Coordinator. Ano ang gagawin na next step ni Subject Area Coordinator? Anong assessment? Paano ko malalaman sinong i-represent ng aming school? Anong assessment ang gagamitin? Anong uri ng decision ang gagawin? At paki-justify kung bakit yun ang iyong na. Okay. Question, suggestion, clarification? Meron? Wala po, sir.
Wala. Ang present lang po sa klaseng ito ay si Oherio, si Callejon, Aparato, Casido, Ballestero, Merne, Carancho, Revillame, at Torrenueva. The rest po ng mga nakapasok sa GMIT na ito na hindi nag-participate at hindi nagsalita will never be counted. Kung mahina ang signal mo at hindi ka makapagsalita during recitation, pwede naman pong mag-chat. Okay? Huwag din pong mag-alala kung hindi na-count ang iyong pag-present kasi hindi naman ma-apekto ng iyong grade. It just so happen na ang mga nagpa-participate will receive additional credit or additional points in their grades as top up. Okay. Thank you very much. Have a nice day. Mag-ingat po tayo. Maulan ngayon. Mag-ingat po tayo sa COVID-19. God Thank bless you po, sir. everyone. See Thank you you, sir. later Thank for you po, our sir. research subject. Okay. God Thank you, bless. sir. Sige po. Wait lang. Patingin ng mga itsura. Naka-record naman tayo. Hindi natin kailangan picture. Paki-open po ng Mga camera. mukha. Parang mga gabi na sa inyo, ano? Didilim na. Wait. Paano ko kailangan? Stop presenting. Aparato, Revillame. Nasaan na kaya? Revillame. Revi. Kaway lang sa camera. Nakikita kayo sa video. Hi. Smile. Okay, thank you so much. God bless you. Ingat. Yan. Okay, anyway. Bye-bye. God bless.